Hi everyone, Soleil here and welcome back to my channel. It's November and yes, I know, supposedly September, I promised to make a lot of videos kaya lang I was so busy and then nag-end na yung October, ganun pa rin ang scenario. So, it's November and I think this month will hopefully be different. So, I'll start it off with some book haul videos. Yung mga libro na nabili ko the past months na hindi ko na-haul sa last videos ko, I'll put it in here and then kung may matira pa or may dumating, I'll make another video. As for the book review, I'm still trying to make a video for the books that I've read. I don't know how to do it yet because um, I'm still checking some videos from other YouTubers how they do it properly para naman maging what do you call that? You'll be able to appreciate it more. So let's start with my book haul video. This video is a mix of Bookoutlet, Thriftbooks, lahat na. Hindi ko before kasi I used to separate yung book outlets sa thrift or sa locals books that I've bought here in the Philippines. But right now, since nagsama-sama na siya, hindi ko na siya na-segregate ng maayos. And then I did some shuffling, I did some fixing of the library. I'll do that video separately. So, let's start. First is this one, Confessions of an Innocent Man. I won this from Goodreads. It's from David Ardo. Doe or Dow. I don't know how to pronounce his last name. But so far, I finished this book like last month and it was so good. It's really good. I was surprised. I'm a fan of John Grisham and I was really surprised that there's this book na almost same sila ng style na I really appreciate the information, the suspense, mystery, ganon. Yung anticipation of the story. I'll try to make a book review of this one. Hopefully, maging maganda so I'll be able to post it. And oh, by the way, if you guys want to borrow it, just let me know. I can send it to you because this is really good. Next is The Eye of the World. Yay! For those Sanderson and Robert Jordan lovers, book lovers. This is from Bookoutlet. Bihirang-bihira sila magkaroon nito and I was one of the fortunate few who were able to get a copy of this one. And then, King of Scars. Yay! Labor de Go. I'm a fan of the Grishaverse. There. Those books. I've read all those three, including Six of Crows. I haven't read the Crooked Kingdom. Hopefully, I'll be able to read this one also. So, I'm not sure, dapat bang basahin ko muna si Crooked Kingdom before ko siya umpisahan. So, let me know. Kasi I'm not sure kung dapat, pwede ko siyang start off separately or no need. And by the way, ito yung mga binabayaran sa libro. Pag book collector ka, usually plus factor yung maganda yung cover, maganda yung naked spine, diba? Pag maganda yung naked spine, minsan hindi ka na nakakapag-isip. Basta gusto mo na lang siyang bilhin. Or at least gusto mo siyang makolekta. Now na, ganun. And then, I have Blood Witch. At first, when I started the series, actually, I really loved it. I'm not saying I don't love it anymore. It's just that I was surprised na meron akong mga friends who have the same level of likeness sa aking mga binabasa na fantasy books na gusto nila. Same kami ng level of intensity ng pagkagusto. And then, when it comes to this series, hindi nila gusto. So, medyo, ayoko sabihin na, basahin nyo kasi maganda siya. Ang sasabihin ko lang, basahin nyo kasi baka magustuhan nyo siya. Kasi for me, nagustuhan ko siya so far. And ang hindi ko lang siguro nabasa, which I got, was The Sight Witch. I'm not sure if hindi lang talaga ako fan ng novela or yung mind ko is already anticipating ko ano yung iba pang babasahin ko. Fast, masyado akong advanced mag-isip, ganon. Hopefully yung Sight Witch is, I'll be able to have the time to, to read it kasi
I love books with illustrations. It has a lot. And then this one naman, I'm so interested in this character, the one with the Blood Witch. Sobrang, ang galing ng transformation ng character niya. And I do hope yung mga hindi pa fan nito, or yung mga nakabasa and then they didn't like it, they'll give this a second chance because it's really nice. Tingnan natin ang Naked Spine kung meron pala. Plain lang, black. Ang sad. Yan. Book outlet also, by the way. And then this one, Shatter the Suns. Yung book 1 nito, I'm not sure if you can see it. It's there. The Last Star Burning. I asked Raph like last year nung Book Bench Bazaar ng National Bookstore. Isa yun sa mga napabili ko sa kanya. Although, hindi ko pa naumpisahan. And then, I was glad na meron sa book outlet nito. Kasi, yung rating na sa Goodreads is really high. And I think from book 1 to this book, medyo tumaas pa siya. Kaya, biglang nakuha ko tuloy siya. So, hopefully duology lang talaga to. Kasi minsan may iba na nakalagay duology, tapos biglang nagiging trilogy na, nagiging series na, 'di ba? Parang hindi ready yung mind ko na ganun eh. Alam mo yung parang naka-mindset lang ako ng duology, tapos dadagdagan. Not unless siguro sobrang ang ganda. So, hopefully maganda siya talaga. So, and plus, ang ganda kasi ng cover, 'di ba? Parang, alam mong anytime you'll be able to, parang, appreciate the story. Galing, no? So, yan. Shatter the Suns. Sana nakikita niyo. And then, this one, The Dirt on the Night Wave, Dorinda Jones. Actually, ito kasing series na to, for the past how many years, ito yung sinasabi kong, it was mentioned to me by Jay, mga dati kong ka-close sa ka-chat. And then, I started it last year. And then, sa ebook ko nabasa yung iba, like book 3 yata, or book 4. And then, I realized, gusto ko talaga siya. And I started collecting it. Nung nagsimula na ako, siguro I have books 1, 2, skip eh. Kung ano yung makita ko lang, not necessarily new. Minsan new, minsan used. I don't mind. As long as pasok sa budget. You know, budget. As long as pasok sa budget. Kaya lang nagulat ako, ang dami pala niya. 12 ba to? 13? Basta ganon. Kaya, so, kung makikita ko lang siya, like sa book outlet, super sale galore, yan, at least nakuha ko siya. Kasi, minsan, sobrang not worth it. I'm not saying hindi worth yung money for the books. It's just that, hindi siya nasa top priority. So, kumbaga, pwede namang maghintay. Wait lang, ate. Ganon. So, nung nakasama na siya sa mga sale, clearance sale, so, I decided na, pasok na sa budget, go na. So, na-check mark ko yung mga, kung anong number yung wala pa. So far for this series, I think I have 2 book 8. Yan, yung may, kung gusto ng book 8, sabihan nyo lang ako. Last year ko pa yung offer, ayaw nyo, libre naman. Ayun, then wala akong book, book 4 and 5. Book 4, 5, 7. Yan. Book 4, 5, 7. Tsaka yung bandang dulo. Yan. Tapos, wait. Meron pa. And then, we'll start off with this one. Ito naman, mga napanalunan ko rin from Goodreads. So, this is Masquerade by Cyrus Parker. Ang ganda ng cover, no? Nakikita niyo ba? Saan nakikita niyo? And manipis lang siya. Oh! Ang ganda ng illustrations. Oh. And wine pala siya. Oh. Oh. Alam ko sino makaka-appreciate nito. Si Raph. Raph, mili ka sa points, diba? Yun. So, I'll just read this. Then, if maganda, pasa ko kay Raph kung gusto niya. Para malaman natin kung ma-appreciate it. So, thank you, Goodreads and Cyrus Parker. As if naman, napapanood nila ako. Good luck. And then, another from Goodreads giveaway, The Remaking by Clay McLeod Chapman. So, ito rin, mukhang suspense thriller. Advance arc din siya. The other one yata is the final copy.
So, I'll try to read this one. Thank you also. Kita nyo ba? Yeah. And then, tara, balik natin ha. And then, another one. Ay, wag na to. Ito, ano to eh, nagkamali nang nagpabili sa akin. O, yan. Statistics. Ayan, probability, whatever. And then, oops. And then this one, I won this from Goodreads giveaway also. Alam niyo ba, akala ko to, nung sinip out ko, akala ko paperback, kasi yung pagkakakuha, yung angulo. So, gulat ako, hardcover, ang taray. Alam mo yung pag nakakakuha ko ng hardcover, hindi saan, parang napaka-special ko dahil bihira kasi nagpapag-giveaway ng hardcover. Usually ARC or paperback or mass market paperback. Kaya pag nakakakuha ko ng hardcover, talo ko pa yung nananalo ng loto. Basta ganon. Sobrang na-inspire akong basahin agad-agad siya. Kung may favoritism, no? Anyways, yan. Plain lang. Pero yung cover niya, may texture siya. Para siyang magaspang. Not in a bad magaspang way, but you're not the usual kasi the usual dust jacket is makinis, diba? This one is medyo rough. Para akong na ano ba? Exfoliate. Joke. Yun. So, ito na another suspense mystery books na I'm so looking forward to reading this. So, thank you, Jamie Mason and Goodreads for this one. The Hidden Things. Ano kaya itong mga hidden na ito? And then, wait lang. Sorry, but may niwalay. Okay. Ito, nasa taas pa. Nakababa pala, sorry. Okay. This one, I'm collecting the Robert Jordan Wheel of Time. I'm not sure kung makikita nyo. Hindi ko ma-move yung camera eh, kasi hindi siya stable. Hayaan nyo. Next video ko, gagawa ako ng matinong, promise, matinong book shelf tour. So, I got this. I'm slowly collecting din yung Wheel of Time. Kung ano yung makita ko na mura, pasok sa budget ko. And hopefully, ito yung target ko na cover eh, yung ganito. I know, bihira lang. Pero usually yata sa UK or ilan lang yata yung nag-print ng ganito. Yung ganito. Kasi yung Wheel of Time na cover, parang may sariling mundo siya per, alam mo yun, masakit sa mata. Pero wala tayong magagawa kasi yun ang style niya. Anyways, so basta siya. So, yung, I think yung 12, 13, 14, parang ganito na yung lumabas. Eh. So, this one's like an ex-library copy. You'll see. But I don't mind. Kasi, ang ganda talaga ng mga pages ni Robert Jordan, tsaka Wheel of Time, ni Brandon Sanderson. Kasi, napaka-colorful ng map, no? Tsaka ang kapal. So, hindi ko pa siya natatanggal yung plastic. Usually, I remove the plastic and then I wrap it again with my own plastic cover. Kaya lang sobrang busy. Ngayon ko pa lang siya nakagilat. And then, another one. Okay. Legendary. May mga lumabas na UK edition ng Caraval in Legendary, right? So far, for this series, mas gusto ko tong US. Parang mas may attraction yung, for me, yung cover niya than the UK. For once. Kasi kadalasan UK, mas maganda talaga. So, from Bookoutlet as well. And then, nakita ko yesterday yata, may book 3 na. Sana lang makabili ako nun. Hindi muna siya maubos, Bookoutlet, tiran mo ko. Yun. So, book 2, hindi ko pa siya nababasa. So, for ako, nagustuhan ko yung Caraval. I'm not sure iba kasi na hindi nila nagustuhan. So, I do hope you give Caraval another chance. Kasi minsan talaga, it's not the book, but the right time to read it, you know? Kasi sometimes, you thought you feel like reading a fantasy kind of book, but really, your mind and your body is craving for another genre. So, yun ang na-realize ko siya kasi meron akong isang series na muntik ko ng event sa sobrang batong-bato talaga. As in, nakakatulog ako sa bato. Sobrang bored. Yun.
Pero afterwards, after ilang attempt, naging favorite ko pa siya. Ganun katindi. Anyways, tapos ito, Vengeful. Nabalot ko na, no? Kasi, ito kasi, natsyempohan ko lang. Nung unang nilabas ni Bookoutlet tong stock na, as in limited pieces lang. And then, wala agad. Actually, isa nagpabili sa akin. Last piece na. And then, nung after a few days, nagkaroon ulit siya. Yung nga lang scratch and dent. Siyempre, tinalo ko na, di ba? Scratch and dent. At saka hardcover. Wala na. Okay na sa akin. So, nung nire-ready ko na yung mind ko na scratch and dent, hello, baka walang dust jacket or hati yung dust jacket. So far, ang damage niya is dito sa likod. Yan. Which is sa likod. Kaya ang ginawa ko, binalot ko na siya agad. So, okay na rin. At least, nabili ko naman siya. And hardcover siya. What's important is it's a hardcover. It's in a good condition. Kahit may tear pa siya, carry na kasi nabalot. Pag nabalot mo na, okay na. And then, I was able to get visuals, yung original cover niya. And before kasi, alam mo yung dati sobrang gusto ko. Dati. Parang, alam mo naman tayo, diba? Parang, oh, may bagong dust jacket. Dapat pareho. Kaso, minsan, aabot ko siguro, like ako, umabot ako sa point na I don't really mind kung pantay, kung ano yung available na sa akin. Kasi gusto ko talaga yung Bookwad na dust jacket. And then, nung binago nila, maganda, para kaya lang for me, I was hoping na on the same design ng Bookwad na original, na classic. Kasi, alam mo ba, ilang months kong pinaghahagilap yun sobrang antagal. Tapos, ang mahal pa, parang gintogs ko. Tapos, parang nagkaroon lang siya ng used copy, take note, used copy, nung nagkaroon ng book 2, hello. Kaya grab na ako. Tapos after while, kaya pala siya labasan na yung book 1 na used. Kasi meron na palang book 1 na ilalabas na, yun nga, yung ganito. Diba? Siyempre, presyuhan galore. I don't mind. As long as I have the book already. So, book 1 and book 2, check complete. So, Vengeful. Hindi ko pa siya nababasa. Tapos yun na ba? Pero since it's V-Schwab, I know it's good kasi lahat ng ang hindi ko lang yata nabasa sa kanya is Near Witch. And then, the other two, yung about death something. Naku, nakalimutan ko yung title. Ano ba yan? Hello, Amnesia. Anyways, so next is Empress of a Thousand Skies. Ito, sobrang gustong-gusto ko siya dati pa nang i-release siya. Kaya lang, alam mo yung ang liit-liit niya, tapos ang mahal. Sabi ko, hintayin ko na lang sa Bookout, lalabas ka rin. Which is lumabas naman talaga siya. And nakasale pa. Nakalimutan ko lang kung magkano kasi hello, months ago, mag-isang taon na yata. Hindi may isang taon, 6 months. Kasi plus na, basta yun. At yan, plain lang. Basta alam ko ano to, sci-fi something. And then yung book to din niya, nasa Bookoutlet. Hinihintay ko lang bumaba ang presyo at magkapera ko. Kasama ko siya. Kasi parang duology lang siya. And so far okay yung rating niya sa Goodreads. So, Empress of a Thousand Skies. Ano ba? Sorry. Kung nabasa nyo na to, let me know kung worth it ba na umpisahan ko na agad. Actually, i-list pala. Kasi lahat sinasabi ko umpisahan ko na eh. Okay. And then, this one, yay! An Enchantment of Ravens. Saan ko ba ito nakuha? Teka lang, isipin ko pa ha. Bookoutlet ba or used books? Used books yata to. Sa used books ko yata siya nakuha. Kasi sa Bookoutlet, alam ko matagal ko na siyang minamataan. As in talagang gustong-gusto ko siya. Kaso merong mas mataas na level na mas gusto ko. So hindi ko siya nakakasama lagi sa cart. Tapos dito naman, wala akong makitang used or resale na nagre-resale dito. So hinihintay ko lang siya sa used shops. Parang sa used ko na yata. Pero in fairness ha, ang linis niya. Parang light mo. Swertihan lang kasi sa mga used eh. You really need to take the risk. Anyways, so gustong-gusto ko siya. Kaya sabi ko, wow, gusto ko siyang makuha. And then sabi ni Eka, hi Eka. Alam ko, Raph gave Eka a copy of this one kasi si Eka really wanted this. And sabi niya, okay yung rating niya. So, I'm so looking forward to reading this book. And by the way, hindi ko alam, stand-alone ba to? Kalimutan ko. Or, sana naman stand-alone. Kasi minsan ayoko ng series. Alam mo yung, parang ang dami. Although maganda, may iba kasing maganda na, sige, damihan mo pa. May iba namang maganda na, please lang, stop na. Hanggang 2 lang or 3, max na yon, di ba? Kasi gusto mo namang matry yung ibang stories.
Iba naman kasi nasarapan sa paggawa ng series. Siyempre, pera-pera din. Anyways, yung Chant and the Favorite. Ay, napakita ko ba yung loob? Plain lang. Ang next na video ko, tatry ko mag-experiment yung mga edges na yung spray edges na yun. Pagkaya na ng time at ng powers ko. Kasi, kailangan may space ka to spray. Diba? Kung saan mapunta yung pintura. Ito naman, Arc Enemies. Ito rin siya. Oh, yan. So, alam mo ito ko bigla. Marisa Mayer. So, I've read yung series niya ng Lunar Chronicles. I really love it. Grabe yung experience ko just to be able to collect that series, and then eventually naging popular na siya, and then lumabas na siya sa Bookoutlet. And then yung last na binili ko was the Renegades. Kaya lang a few months after I bought it, we attended this birthday party na I decided to gift it to that celebrant. Hopefully nagustuhan niya. Kung hindi, biling ko na lang muli sa'yo. Kasi wala na akong makita sa book outlets. Ang mahal ng used, ha? Grabe talaga. Ang lungkot lang. So, kaya, kaya tuloy na nakita ko to, inisip ko, dadating din yung time, makakakita uli ako ng book 1. Kaya kailangan i-ready ko na si book 2, di ba? Tapos, eto yung story niya. Kasi, so, syempre, si book outlet, minsan meron siyang regular, merong scratch and then. Since ako, alam mo naman ako, risk taker, as long as hardcover, go ako sa scratch and then, lalo na hindi naman nasa topmost priority ko. Pagka nandun siya sa list, pero willing to risk ako na mabili ko siya as long as hardcover. Kahit scratch and then. Kasi, parang, for me, parang it's not that much of a bother if there's a small tear. Hindi kasi ako ganun ka-OC. Buti na lang. Kasi, talagang wala siguro akong mapibili kung OC ako. So, buti na lang hindi ako ganun ka-OC. So, I don't mind yung maliliit na tear, ganyan. Basta may dust jacket lang. Yun lang ang concern ko. Kailangan lang may dust jacket. Kahit punitin mo pa siya, basta pag nirap ko siya, complete pa rin siya. So, eto na siya. Yung mga OC dyan, huwag kayong tumingin. Masakit sa mata to. Baka sumikip ang dibdib mo. Ayun. Sad. Yun. Pero, pag nabalot mo naman siya ng plastic cover, hindi mo na siya mahalata. Kasi, di ba, yun. Tsaka ang ganda niya. So, for me, yellowish lang talaga si Bookoutlet. Kaya yung mga bumibili sa Bookoutlet, ha, kung masyado kayong expecting na super like brand new na. Minsan kasi may yellowish siya kahit brand new siya. Okay? Huwag nyo sisihin yung mga pinabilhan nyo. Kasi totoo yun. Hindi ganun talaga. So, yan siya. So, hopefully makuha ko si Renegade. Tsaka yung dalawa niya pa. In time. Tapos, ang kanyang dust jacket ay plain red. Plain short. Siguro ang ganda nito pag spray ko ng black or red. Or yung ganitong blue, no? Hanapan ko na lang spray. Anyway, Arc Enemies. Nakita nyo ba? Ilaw. Yan. Next is, sorry, madami ha. Kasi ilang buwan na to eh. Disruptor. Ito, super sale galore to. Kasi itong series na duology to eh, alam ko. So, trilogy pala. Trilogy. So, inumpisahan ko siya kasi big tall book, fantasy, then mukhang promising, I checked Goodreads. So, nakuha ko si books 1 and 2. Magkaibang time frame nga lang na nakuha from Bookoutlet. And both were from really, really good price. And then like this one also, naka-sale galore siya. I forgot kung magkano. Basta parang nasa 200 lang yun. Then, diba? Although hindi ko pa nababasa. Pero, dun sa Goodreads, when I checked it, alam ko parang yung book 3 yung pinakamataas yata na rating. Sana tama ako. So, Disruptor. And then, ang cover niya is plain. Oh! Okay. Fairness. Meron siyang design. Yan. Okay. And then, next is... Okay. So, Kingdom of Ash, ang story nito, ito yung batch ng ang daming nagbilihan ng Kingdom of Ash talaga. Ang bilis mo wala ng Barnes & Noble na edition, tsaka yung, I forgot, the other one. The other edition, kasi ang daming edition ito eh. So, this one, I got the Target yata, Target edition. Ito yung
and pages. Barnes and Noble lang yata yung ang meron ng nasa loob na poster kind. Which is, I don't mind. As long as may artwork, okay na sa akin. So, ganito story niya. So, ang dami namin nagbilihan mo. So, isang batch kami. So, after ma-ship out, pagdating dito, dun lang namin nalaman na bali-baliktad pala siya. Yung cover niya, ganyan, di ba? So, pag binuksan mo siya, yung upside down, yung letters. So, ang sad. So, since nag-lapse na yung 30 days namin, yun lang. Yun lang ang sad part. Kaya, pag bibili kayo sa book outlet, kung if you're going through Shipkart, do request to check it really. Kasi, yun nga nangyari sa amin. And then, yung isang friend ko naman, so sa kanya, at first, hindi eh. Okay sa kanya, regular. Pero may mga in-between pages na naka-upside down. Which is, wala na kaming habol doon, di ba? Kasi, dapat 30 days, within 30 days na ma-deliver yung books mo, you need to complain to Bookoutlet so they can, they don't do refunds so they can give you a voucher for the specific amount of, kung sa tingin nila, the whole amount pa kailangan nilang i-refund or partial lang. So, ganun. So, yan. So, sa si Kingdom of Ash, ganda niya, diba? Kaya wala siya dito, no? Meron isang nagpabili sa akin, Barnes and Noble na kuha namin. Maganda rin siya. Hindi ko pa siya napabasa. Actually, naputol yung aking rhythm ng pagbabasa ng mass books. For how many months na. Kailangan kong ibalik. I think kailangan kong balikan yung book 1 na basahin ulit. Kasi totally nakalimutan ko na. Hindi na ako makarelate. Kalimutan ko na. Tapos, next is I'm not sure, nasama ko ba to sa haul ko the last time? Yata, no? Hindi ko kasi maalala kasi nga sama-sama na lahat ng mga hinol ko. And then yung iba, nalagay ko na, yung iba hindi ko na itabi. So, I'm just guessing kung ano pa yung mga hindi ko na ko. And then the last one, Quillifer. Nakita ko kay Raf before. Nung bumili sila, they attended the hindi ko alam, Big Bad Wolf yata, or last year na book fair. Not last year. Not this year, last year. Parang may nakuha siyang ganito na paperback. And then, gusto ko yung cover niya. And then, when I check Goodreads, ang ganda ng rating niya. So, may kataon naman, nung time na meron akong batch ng bibilhin, orders, for book outlet, nandun siya na nakasale, as in clearance sale. So, parang wala pa siyang $1 lang yata or $2 lang to nung nakita ko siya. Imagine $2. Diba? Mukhang fantasy siya na mukhang maganda. Hindi ko pa siya nababasa. Pero if I'm not mistaken, stand-alone siya. Nawa, stand-alone. Saka parang maganda yung teka lang, parang meron siya wait a minute. Map. Minsan ko nasi-skip ko yung map. Meron namang iba akong kakilala na yun ang kanilang unang hinakagilap, yung map. Para silang si Dora. Where's the map? Where's the map? Ayun, hindi pa ako tapos. Ito pa siya. Sabi ko sa inyo, marami. Tapos ito, isa sa mga grabe talaga, pangarap kong mga complete. Talaga, take note, pangarap pa. Hindi ako nahihiyang sabihin, pangarap ko. Picture. Parang ginawang bookmark. Pangarap ko ma-complete. Kahit tabingin siya, okay lang, na-appreciate ko pa rin siya. Basta hardcover siya. So, yung, when I've read Crazy Rich Asians last year, early last year, I was so hooked. As in, minaraton ko talaga siya. Tapos, I really wanted to get the series. I really wanted to complete it. And then, only to find out na, hello, ginto, talo pa yata yung ginto ng book 1. Tapos, sinuwerte ako sa book 2. Nakita ko siya sa book outlet. Nasaan na siya? Wala. Nakatabi. Ayun, ito siya. Wala. Wala. Ito, nakita ko sa book outlet. Diba? Ganda. So, ganda. Ang bago-bago niya. Bango. Yan. Bango pa. Yun. So, nung sabi ko, kailangan ko talaga ng book 1 tsaka book 3. Yung book 1, hindi ko talaga siya maabot. Sobrang mahal.
Hindi natin babalik. So, hindi na ako nag-attempt na hagilapin siya. Siguro mga ilang taon pa mula ngayon bago ko siya mabibili. Kasi mahal talaga niya eh. Pag hindi na siya sikat. Tapos itong book 3, naswertehan ko, nakita ko siya, mura lang. Mura, when I say mura, as in, hindi siya yung usual na mahal. So, yung, what I usually allot my, when buying like hardcovers na used, nasa ganong price range siya. And then, ang ano ko lang, isa na lang is with dust jacket. Kahit ex-library pa siya, I don't mind. So, good thing, kahit ex-library siya, with dust jacket siya. And, malinis. Patapos ko na itong basahin. I'll try to make a book review for this one. Ito kasi more on, yung, hindi halos kasali si Rachel dito. Ibang tao mga involved dito. At ang aking bookmark. Alam mo yung ribbon nung sa mga flower shop na pag nag-deliver, hindi ko kasi maitapon. Kaya ginawa kong bookmark. Tcharan! So, book 1 na lang po lang po. Next is The Caged Queen. I've read, yung book 1 nito. Where? Wait, dali ah. Hanapin ko. Oh my God, I can't find it. Where is it? Basta it's somewhere there. Yung book 1. Nabasa ko siya. And then nagustuhan ko siya. It's about dragons. And I liked it a lot. Hindi pa siya love. Nasa like that much. Ganun lang. And since duology siya, and nandun siya sa Bookoutlet, that time, na-tsempo na meron akong batch ng orders. So I decided to get it. Kasi duology lang eh. Huwag mo na dagdagan, please ha. Sold na ako sa book ito. Although hindi ko pa ito mabasa. I mean, okay na. Huwag na. So, gusto ko siya kasi yung color combination ng dust jacket niya, ganda. Napaka-badass. And then, big tall book, plain black lang. And then, in between, I think may design siya eh. You know, may mga ganun siya. Ang cute niya. Yung mga pages niya, may mga artwork. So, yan. The Caged Queen. I'll try to, naka-line up din siya, nababasa. And then another one, Sea Witch. Alam mo, yung pisahan ko siya, kasi kaka-deliver lang ito. Yung pisahan ko siya kagabi, daling araw. Maganda siya. Nagulat ako, kasi expecting na medyo mag-bore ako. Hindi in fairness. Gising na gising ako. Ayan. Kaya lang, kailangan ko ng matulog. And I think hanggang book 3 na yata agad to. So, siguro mga next year ko pa makuha yung book ko. Pero ang ganda, diba? Nakita mo yung eyes, purple eyes. Gusto ko yung purple eyes. Tapos ang, ano niya, blue. Ganun ba? Plain ba? Ganda siguro nito po. And then, I'm such a big fan of Abby Glines, as in, halos, hindi ko sasabihin kalahati. Almost half yata ng books ni Abby Glines nabasa ko na through ebook. Kasi nga pag new adult, usually I read those via ebook since I don't want to collect it and then my kids accidentally reading it. Kaya lang so far, some Abby Glines books are safe. You know, yung walang halos, merong implied or merong mga scenes, pero it's not that detailed. Although may iba naman talaga meron. And nagkataon, itong Rosemary Beach na to, nagustuhan ko talaga siya. And super sale kasi siya. Kaya tuloy, isa sa mga aking rules na no naked guys on the cover, ay na-break ko kasi nga, ang mura niya. Tapos gusto ko siya i-collect. Kaya ayan, naumpisahan ko na. So, pag may chance at may budget, malamang kukumpletuhin ko rin tong series na to. Pero malamang sa mamalamang, ibahin ko lang yung cover kasi baka maharas yung mga anak ko na may ganitong cover. Pero maganda siya. Kung gusto niyo yung mga kilig kind of story na super fun, enjoyable siya actually. So, Abby Glines book. And then, itong series na to, matagal ko na itong nasa wishlist. As in, minamataan ko siya. Kasi gusto ko yung cover niya. Alam mo yung
I cannot really describe why I like this cover. Basta meron siyang pull sa akin, parang magnet. Na parang for me, I need to get hold of these books. Regardless of the story or whatsoever. Basta gusto ko siyang i-collect. Kailangan ko siya. Kailangan ko siya. So, kailangan ko siya. Good thing, nag-sale si Bookoutlet. Kasama siya doon. Kaya yung mga nasa list ko, inuna ko talaga siya kasi dalawa sila meron. Merong book 3, kaya lang hindi pasok sa batch. Parang medyo siya, pag kinonvert mo siya sa atin plus the shipping cost, it's not worth it. Parang hindi pa siya ganun eh. Tsaka na, parang willing to wait. So, at least ako na yung books 1 and 2. So, ang ganda ng kulay na, diba? Tsaka yung design. Although yellowish din siya. Basta ang ganda niya. Ayan. Tapos purple. Pero hindi ko lang alam kung purple din pala. I love purple. Kaya lang yung dumikit siya. O, tingnan mo. Asan ba yun? Nakadikit siya. Ayokong puwersahin. Kaya bayama na siya kung anong gusto niya. Saan siya masaya, bahala siya. Basta, babalutin ko na lang siya. So, rare na ako. Ang ganda, no? Ito diba? Ang cute-cute. Ang ganda ng colors. Ang ganito. Tapos, meron, last, but not the least, is this one, beheld by Alex Flynn. Kasi alam ko yung merong series si Alex Flynn na puro siya retelling ng mga fairy tale stories, which I promise to collect. Sabi ko, babasahin ko talaga ito na ito. And so far, mataas kasing rating. Kaya, so, ito na yung second ko yata na Alex Flynn. So, okay kasi yung presyo nila, kasi-sale siya, kaya ko siya nakuha. Tapos, arte, no? Gold, and that. So, hopefully, I don't know kung sa ano bang version ito. Mirror on the wall yata i-teach. Okay, anyways, yeah, so far, those are all the books that I've read. Yung iba kasi, actually iba, hindi ko na matandaan kung saan ko na ilagay. Try kong alalahanin. But so far, ito lahat yung aking na-haul. And sana natuwa kayo sa aking book haul video. And umulit kayong manood. And please do like and subscribe this video and my channel. And please take time to watch my other videos. Kung may comments kayo, please let me know. Kung may suggestions kayo how to improve my videos or what you wanted to see on my videos, I'll try to do that. So, bye for now. Thanks again.